Hi guys, so andito tayo ngayon sa may dating Bart Mall. Ay, Bart Mall ba ito? Wow, kung natatandaan nyo to guys, sa harap ng Holy Angel, yun saan marami nagpapaserok sa ilalim, andito kami ngayon. Yun nga lang, wala pang masyadong laman. Ayan ang kanyang luban. At si Drico, kaya ako na naman. Okay. Bumili kami ng face shield. At ang dito, tayo ipapasok ngayon sa Holy Angel. Holy Angel. Ayan, bumili kami ng face shield dahil hindi pwede makapasok pag walang face shield. Wala ka mga alam po eh. Papasok tayo ron. Papasok kami doon. May lakuan niya son-son ka rin. Yan. San Diego Bart Mall. Ado Balls. Hindi mana na ito. Ado Balls. At ayan ang Holy Angel. Charot. So, papasok tayo dyan. Okay. Dito tayo dadaan, guys. Papasok tayo dyan. Nilulukas ko talaga sa lol. Pa mo si Dia. Pabura mo pa. It's better to give. Puta da. Kaya pa nagkas ka pa mo? Dito kami ngayon ni si Drico, kasama ko siya at kami papasok sa Holy Angel University. So ayun yung dating Bart Mall. So andito na kami ngayon. Tara, welcome sa Holy Angel. So andito kami ngayon guys. Andito si Sonson sa labas. Siya nagbantay ng tricycle natin ngayon. So ang gagawin natin ay magbabayad tayo ng tuition fee ni Kat. So, ito ang Angel. Ay, naku rin yung Angel. Ayun pala si Angel. Charan! So, dati kapag pantime na dito, masaya. Maraming mga activities. So, yeah. Dito na tayo. Tan! Magkala-kalala, boy. Mag-slide ka pa. Yung kanilang student center. So ito yung paligid dito guys. Oh, saan yung pamisyon na ito boy? Oh. Ito. Saan rin yan din bro? Yan yung water fountain nila. Ito yung maganda rito. Yung coffee Coffee dawan. Ganyan ang gusto kong itatayo. Buri ko magmakain yan. Tatayo tayo ng coffee. So, pasyalan natin yung gym para makita mo yung gym. Ito yung mga gawa nila dito. Nung tour namin, may naglalaro doon. Wow. So guys, sasama ko kayo sa gym. Tingnan natin yung paligid ng gym, no? Malamang sarado kasi yung gym, kaya hindi tayo makakapasok doon. Ituturo ko lang kayo sa side, sa labas. Ayan guys, silipin natin yung gym ng Holy Angel. Ayan, ang laki na pinagbago guys. Ito dati mga sawali lang yung buong paligid na yan. Ngayon, building na siya. At ngayon, itong gym, dati mga roll up door lang siya. Laki na pinagbago. Ayan ang gym annex. Wow, galing na. At ayan ang kanilang mga bus. Oh, yun na. Dati ang saya pag ang kakaroon lang ng problema rito noon na encounter namin. May mga malilikot talaga na kamay ng estudyante. Ano yung kinukuha? Mga malambag. Silipin natin yan. At ayan ang Holy Angel University. Silipin tayo. May taekwondo rito. May basketball. Wow. Gym. Tcharam!
So, nakakamiss ang basketball. Dito ginagawa yung JS prom nila. Dito ginagawa yung mga sports competition. Sa ilalim yan, mga classroom yan. Oo, dati ewan ko lang ngayon kung ano. Oh, loko si Sid Sige Sid, subukan mo. Idang mo lang, one more time. Tepay na mo, kahit hanggang net lang. Nagawa mo. Nagawa hanggang net. Ay, makabidyo. At ayan po si Sid. Oo, nahabot mo na. Ayan ang kanyang mga bleachers. Okay. Ganito kalaki ang kanilang gym sa loob. Tcharam! May naglalaro dito. Talagang makikita mo yung mga athlete nila, matatangkad. O, ako gutot ko mo talaga. O, ikaw bagay ka. Bagay ka rito. Ayun. Tapos dito yung kantin nun. Silipin natin yung kantin na. Dito yung kantin na. Tapos may mga CR sila rito. Ito mga CR yung portion dyan. Panlalaki. Wala na yata. Locker room. Ayan, dito nagmimerenda yung mga varsity nun. Wow. Shoutout sa mga naka-experience dito noon. Nakakamiss talaga. So, ayan na guys. So, nung nag-guard ako rito sa All Angel nun, pag sakop mo yung pack strap, cover mo to. Malaki, no? Laki na sakopin mo. Ay, pag JS nun, boy, mga estudyante rito, masiselan. Wow, yung fried chicken pa lang, yung fried chicken, Hindi na lang, yung iba kinagat, yung iba hindi kinagat, paboran na lang. Kaming gwardiya kanta. Kaloko. So, kanya-kanya supot. Kanya balot. Okay guys, nakita nyo na paligid. Ayan guys, Dati yung mga engineering department, doon sila sa corner doon. Okay. So, engineering department, yung nasa corner dyan. May aero na sila, aero. Siguro, at na lang kain, Wow. Kasi, Pina. Hindi pa masyano, information center. Ito kami ni Sid ngayon. Charan! So, ayan, ang ganda rito. Nakakamiss. Nakakamiss ang ganda ng Holy. Ay, wow. APS-JDN yung building na yan. Ano ba? Inom ka? Ito yung mga kantin dito. Ay, wow. Silipin natin, no? Ito, guys, Wow, ay. Buri, kumanik mang pwesto kayo ni Boy, No? Magkano kaya yung pwesto nito? Kaso, Rice, hooray! Sarado na sila. Walang estudyante. Ngitda yung negosyo. Pero maganda yung pwesto rito kasi matao rito. Pag nagkasabay-sabay yung mga estudyante rito, pabenta. Takoyaki. Wow, ay. Mga lagad kami ngayon Kenny po tang. Takoyaki. Wow, ay. So ito yung paligid dito guys. At yung portion dyan, yan ang engineering department. Yung sa dulo doon. Dito yung sa mga high school. High school yan dito. Sa mga high school student. APS-JDN. Dati, burok-bok la rin kayo. Burok-bok la rin pasbol yung pintuan niya. At ito na yung kanilang elevator. May elevator sila. Sa panahon namin noon, walang elevator. Susunga ka hanggang 4th floor. Wow. Yan, nagbabayad ko. Wow. So, nailibot ko na kayo sa gym ng Holy Angel University. At kami ngayon ay lalabas na. So, nakakamiss talaga yung paligid ng Holy. Lalo na kapag may mga estudyante, masaya. Ne, boy?
lalabas na tayo. Lalabas na tayo sa Holy. Tapos na tayo nagbayad ng ating tuition fee para sa kay Kat Kat. At ayan yung mga angel, oh. Ayan yung angel, oh. Come with me, ha? At ayan ang kanilang Christmas tree. Taran! Kaso wala yung pang design. Okay, lalabas na tayo. Nakalabas na kami. Angel's Burger. No, mag-Angel's Burger daw kami. Ala nang may tagan pera, mag-Angel's Burger tayo. Din! Pagit kaya ka, pagit kaya ka. Boy, oh, sili pa me, boy.